Kumusta ka na? Kumusta na ang pangangampanya? Pangangampanya mo sa social media. Sa social media, ikaw lagi ang bida. Mama El, pinagpala ka nga. Pinagpala ka nga na tanging ina. Tanging ina na walang kwenta. Walang kwenta na inang lutangera. Kung sino man ang may kasalanan, nakulelat ka na. Kulelat ka dahil lumulutang ang iyong kaluluwa. Yung kaluluwa ay nahihilo dahil ito ay pagod na. Mama El, magpahinga ka naman sana. Mama El, umayos ka na. Ayusin mo ang iyong plataporma. Plataporma na walang kwenta. Mama El, mag-isip ka naman ng tama. Mama El, ba't may manika ka? May manika at nagkaduken ka pa. Nagkaduken at nagkarate pa. Nagkarate na ika'y parang syunga. Kung sino man ang may kasalanan, na mukha kang tanga. Mukhang tanga dahil naniwala sa mga sausawera. Sausawerang mga advisors mo at walang kwenta. Mama El, tunay kang ansyong Abel. Mama El, ikaw na talaga. Ikaw talaga ang puppet na tuta. Tuta ka nga, sunod-sunuran ka. Mama El, maglugaw ka na lang kaya. Kung sino man ang may tililing na, huwag mag-alala, huwag mag-alala dahil alam na sanay na ang masa. Sanay na ang masa sa palpak mong ginagawa. Mama El, lumuhod at mag-pray ka. Mama El, pagpalain ka sana. Mama El, may magic pang pag-asa.